44 na aso. 44 na aso po yan. Itinuturing po bilang anak ng isang dog lover po mula po sa bayan ng Calasiao. Kilalanin po natin kung sino po ang dog lover na yan. At yung 44 na aso, napakarami. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Sa bawat wagwag ng buntot at masiglang tahol, damang-dama ang walang kapantay na pagmamahal ni Idol Jolita Lita Vasner, 74 taong gulang mula sa Barangay Bunlag, Calasiao. Sa kabila ng kanyang edad, patuloy siyang nagsasakripisyo ng oras, lakas at sariling pera upang maalagaan ang 44 niyang alagang aso. Nagsimula lamang ito sa iilang alaga, ngunit dahil sa kanyang likas na pagkahilig at malasakit, dumami ang mga ito hanggang sa umabot na ng higit 40. Para kay Idol Lita, hindi lamang basta hayop ang kanyang mga aso, kundi itinuturing niya ring sariling mga anak. Yung bang pagmamahal at pinapaliguan, ganoon. Ayon sa kanya, mahilig din sa aso ang kanyang yumaong asawa. Kaya't nang pumanaw ito, dito niya natagpuan ang aliw at bagong saysay sa buhay, ang patuloy na pag-aaruga sa mga tapat na kasama. Hindi biro ang sakripisyo ni Idol Lita. Tinatayang umaabot sa mahigit 50,000 kada buwan ang kanyang ginagastos para sa pagkain ng mga aso. Bukod pa dito ang bayad sa tagalinis at tagaluto ng pagkain sa kanyang mga alaga, gamot, bitamina at mga bakunang kailangan upang manatiling malusog ang mga ito. Sa pagkain lang, pero yung mga vitamins, kasi binavitamins ko pa yung mga iba, $1,000. Mayroon palagi sila reserve na mga pagkain. Kung kahapon, nag-deliver sila ng 170 kilos na sodas. Tapos every month, bumibili ako ng 10 sacks na yung dog foods na 10 sacks, tapos 100 kilos na ulo ng bangus or ulo ng manok. Yun. Gusto ay vegetable din. Ngunit para kay Idol Lita, higit pa sa pera ang kapalit. Ang bawat masiglang paglapit, wagwag ng buntot at yakap mula sa mga alaga ang nagsisilbing gantimpala na nagbibigay sa kanya ng lakas at saya araw-araw. Kung nagsisimba ako, sana hindi magkasakit ang mga aso ko. Sana ay alagaan mabuti ang mga hayop, hindi lang aso, pati pusa din. Sa kabila ng mabigat na responsibilidad, nananatiling puwaran si Idol Lita ng wagas na pagmamahal na hindi lamang sa kapwa-tao, kundi maging sa mga hayop na marunong ding magbalik ng tapat na pag-ibig. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.